ako. Hi, Sis Joy. Tapos yung ano niya, minsan niya. Tapos yung daughter niya. Si Baby, oh. Yung noo. Ayan, saya. Ang sexy ni Sis Joy sa personal. Ang payat. Ang payat ko. Eh, dudubluhin pa yung katawan ko. Hindi naman. Ayan si Baby. Hi, Baby. Hi. Hindi siya umiiyak sa ibang tao. Nakain na kami. Anong oras na siya? What? Kami dito sa my park. Pumunta lang talaga dito si Sis Joy. Na traffic. Oo. Yan. Pasok na tayo. And, hindi na halata yung turtle nila. Yun yung bato na yun. Dito pa rin kami sa my park, Potato Park. Dito pa si Sis Joy. Ganda dito. Diyan kayo, jacket. Dito kasi wala kami magawa. Wala kami magawa. Picture lang. Salita ka, bilisan ka na. Lalaro kami. Yan. Oh, si Baby. Sino si Baby? Hi, guys. Dito kami si Joy sa palaruan. Para na sa bar. Palamig na ko rin sa labas. Palamig lang. Baby! Market na din eh. Oo, marunong. Market na din. Laro ka dyan. Wala, marunong na si Baby. Ano? Yan yung nilaro niya. Dito kami sa landmark. Picture lang kami ni Sis John. Baby. Window shopping lang kami kasi wala kami pera. Balik ka naman yan, sis. Then sa akin. Baby, that's ano. Okay na? Wait lang. Baby. Baby. Hi guys. Hi guys. Anong pangalan mo? Ha? Maxi? Sila si Joy. Saan ba si Sis Joy? Saan ba si Sis Joy? Ikaw, anong pangalan mo? I'm Rica May Jimenez. Wow. Ilang taon? 14. Turning 15. Mag-vlog ka na din. Hi. Walang boyfriend. May naghanap ng boyfriend mo. I'm finding Nemo. Susunod mag-shopping ka. Hindi ako ng camera. Ililibre ako ni Sis Joy. Ano? Mowa naman. Nasa na tayo?
Bye-bye! Uwi na sila. Hanap tayo dito. Bibi, bye-bye! Uwi na kayo. Ito din. Bye-bye. Ingat sa Hanap akin. kami. Dito kami sa ano? Park Square. Yung dusit ko. Dito ako sa Legazpi Park. Ito. Umuwi na si Sis Joy.